araw po sa inyong lahat. Welcome po dito sa aking kusina. Gagawa tayo ngayon ng Pichi Pichi. Siguradong alam nyo na kung ano ang Pichi Pichi, guys. Paboritong snacks ito ng karamihan. So, ito ang mga ingredients na kakailanganin natin. So, meron ako ditong frozen cassava na i-defrost ko na siya. Pwede din kayong gumamit ng fresh. So, around 2 cups ang kailangan natin. So, like 500 grams. Kailangan din natin ng sugar, 200 grams or 1 cup. Evaporated milk, 125 ml. Kung ayaw nyo gumamit ng evaporated milk, dagdagan nyo lang ang tubig. 250 ml of water or 1 cup. 1 teaspoon of pandan flavor. So, pwede ring vanilla or ube. At 1/2 teaspoon of lye water or lihiya. At saka ito yung pinakalas na kailanganin natin, itong freshly grated coconut for coating na ito. So, ang una natin gawin, buksan natin itong pack ng cassava. So, ilagay lang natin itong cassava. So, nailagay na natin ang cassava sa isang malaking bowl. Sunod na rin natin ang sugar. Tubig. At saka itong evaporated milk. So, i-mix lang natin ito lahat, guys. Hahaluin lang natin ito hanggang sa mag-dissolve ang sugar. Isunod na rin natin ang paglagay ng lihiya. So, 1/2 teaspoon lang ang kailangan natin. So, habang hinahalo nyo, ilagay nyo itong lihiya. Isunod na rin natin ang paglagay ng pandan flavor or pandan essence. So, 1 teaspoon ang kailangan natin. Pwede kayong gumamit, guys, ng vanilla flavor or ube flavor. So, i-mix lang natin ito ng mabuti. So, itabi ko lang ito. Meron akong steamer basket. So, i-arrange ko lang itong mga molders. So, spray nyo lang siya ng baking spray. Kung wala kayong baking spray, lagyan nyo ito ng butter or oil. Papahiran nyo ito ng butter or oil lahat. So, kapag malapit ng kumukulo ang tubig, guys, pwede na natin itong ilagay. Isa lang. So, hahayaan lang natin na itong ma-steam ng mga 45 minutes to 1 hour. So, 1 hour ko na na-steam ito. So, tanggalin ko na ito at isa lang po itong isang second batch. Ito na siya, guys. So, kailangan muna nating palamigin ito bago natin tanggalin sa molders at lagyan ng freshly grated coconut.
So kapag medyo malamig na siya guys, like after 30 minutes to 1 hour, pwede na natin siyang tanggalin at ilagay natin ang coconut. So i-coat lang natin siya dito sa coconut. So ganyan. So, ito yung pinaka third batch na isalang ko guys. Meron pa akong pangalawang isinalang. So, sa recipe na ito, makagawa kayo ng around 50 pieces of Pichi Pichi. So, ang gagawin ko ngayon, hindi ko naman makain lahat. Pagkatapos nitong, kapag maluto na itong Pichi Pichi, i-ano ko sila, palamigin ko sila at ilagay ko sa freezer. Ilagay ko sa box at sa freezer. Pero hindi ko muna lalagyan ng coconut saka na. So kapag gusto ko ng kainin, then maglabas na lang ako ng ilang piraso at initin na lang sa microwave at saka ko nalalagyan ng fresh coconut. So yun lang guys, ganun lang kasimple. Salamat sa inyong pagpanood. Have a nice day po sa inyong lahat and God bless. Sobrang sarap talaga niya guys. Lalo na kapag maraming fresh coconut. Grabe.